Tingin ko nga yung asin. Konti. Lagyan mo konti. Namatay. Lipit pang kasi. Hindi, ang dami mo nagigit ng nakatanggi mo yung tali niya. Kaya di ba nandito yung hangin? Didikit mo, kaya namamatay. Nakasang gabi yan, didikit mo. Taas mo lang, kasi nakapuputol yung apoy niya. Yung taas mo, nag-iipit kasi siya. Yung tabi. Matay na naman niya, ay binita. Ayan, taas lang. Iniligtas ako.
Dalawa, oh. Ikita mo? Oh. Ano yung dalawa? Nilaruan ko. Sino to? Ayun ang dalawa. Diba to? Dalawang tao yun? Oh. Tapos yun. Ano, katadong dalawa. Oh. Ano yung sura? Babae, lalaki? Ano? Tignan natin. Parang lalaki? Oh. Okay, nag-scam sa akin. Diba yung wala nang na-scam ako? Kaya ginamit ko pangalan ko. Hindi na ako nabibisa. Ito. Meron akong nag-scam sa akin. Diba, in-scam mo. Kasi marami na-scam ako. Picturean mo. Ano yung picturean mo para makita maigi. Ginagambala. Yan o. Tubig. Baso mo. Yan, tingnan mo nila yung tubig kumuha ka na. Iyan sa konto. Ano saan ka nilalagay yan? Sunugin. Umaga. Ngayon? Hindi lalagay si Erong unan? Umaga ilagay sa ilalim ng unan. Yan yung mismo yung hinigaan kong unan. Yung hinigaan ko. Kasi apat unan ko eh. Yung pinag-hinigaan ko mismo lang. Ha? Sino yung nagkaano na yun? Babae lalaki. Babae. Tsaka, sino pa? Ano, may kasama siya. Tignan ko dyan cellphone. Babae lalaki. Nadurog na yata. Yung kakalat sa ano yun. Dapat may isa pa May makita. plastic. Ah, plastic. May Dito. plastic. Dito mo ba? So, sunugin ko pa sa maaga. Pagising ko? Diyan lang sa labas oh. Hindi wala akong pansindi. Pagising. Ano yung unan mo? Ito yung unan ko. Yung hinigaan ko. Maakot yung sapato ko. Ay, tapos ko kanina. Tapos ha? Narinig ko ng isi ba? Ah, wala na. Yung ka na namin.
ulit.